Dati ay natalakay na natin ang mga kantang Pinoy na cover o revival lang pala. Marami nga ang nasorpresa, dahilan o pang umabot sa milyon ang views ng ating video. Pero alam mo ba na mas talamak ang ganitong gawain sa ibang mga bansa? Especially sa Amerika, na siyang pundasyon ng mga pinakatanyag na awitin sa buong mundo. Welcome sa Mark Chance TV. Ngayon ay ipapakilala ko sa inyo ang mga pinakapopular na kanta na marahil ay di mo alam na cover lang pala. Mga kantang nagpasikat sa mga iniidolo nating international singers na nauna na palang inawit ng ibang mga artist. If I were a boy, even just for a day. Pero bago tayo magsimula ay sana'y nakasubscribe ka na sa ating munting channel at pakiclick na rin ang notification bell para naman di ka mahuli sa mga latest videos na aking i-upload. Kung handa ka na, isimulan na natin to. Magsimula tayo sa kantang I Will Always Love You ni Whitney Houston na original na nagmula sa country singer na si Dolly Parton. Sa dinami-dami na mga kantang pinasikat ni Whitney Houston, eh itong I Will Always Love You nga lang ang siyang itinuturing na kanyang signature song. Sa unang week pa lang kasi ng paglabas nito, eh nakapagbenta na kaagad ito ng 632,000 copies. Naging top sa US Billboard ng 14 weeks at itinanghal pa bilang Record of the Year sa Grammy noong 1994. Pero actually bago si Whitney, eh dumaan na nga ang kantang ito sa iba't ibang mga female artists. Sand Kelly noong 1989, Caroline Dupris noong 1979, at Linda Ronstadt noong year 1975. Pero ang pinakauna talagang nag-record ng kantang ito ay si Dolly Parton na na-release noong year 1974. Well, I would only be in you. Isinulat nga ito noon ni Dolly Parton bilang farewell song para sa kanyang business partner at mentor na si Porter Wagoner. Nag-top din ito noon sa US Billboard Hot 100 at naging commercial success. Ito ang kanyang kauna-unahang big hit as a solo artist, kaya naman muli rin niya itong na-record noong year 1982. Actually, ibang kanta sana ang gagamitin ni Whitney Houston para sa official soundtrack ng kanyang movie na The Bodyguard. Ngunit hindi nga ito natuloy at ang suggestion para sa kantang I Will Always Love You ay nagmula mismo sa kanyang co-star na si Kevin Costner. Hey Mickey by Tony Basil, Kitty by Racy. Ang kantang Hey Mickey ay siyang pinakamatagumpay at kaisa-isang kanta na pinasikat ng American singer na si Tony Basil. Mula nang ma-release ito noong 1981, ay agad na nga nitong pinagarian ng mga charts sa US at UK. Sobrang catchy nga ng kantang ito, dahilan o pang gamitin din ito bilang soundtrack sa mga commercials at mga movies noong araw. Pero actually ang kantang Hey Mickey ay dati palang may title na Kitty. Ito ay nagmula sa British pop group na Racy bilang lead single ng kanilang debut album na pinamagatang Smash and Grab na na-release noong 1979. Ang grupo nga na ito ay nakilala sa kanilang kantang Lay Your Love on Me at Some Girls, ngunit hindi nga popular ang kanilang kanta na Kitty. Ang original song ay walang chant na Oh Mickey You're So Fine na siyang pinakatumatak na linya sa version ni Tony Basil. Ang Hey Mickey ni Tony Basil ay hindi na nasundan pa dahilan upang tawagin siyang one hit wonder ng dekada 80. Noong 2017 isinampahan nga niya ng kaso ang mga kumpanya na kagaya ng Razer and Tie Direct, Forever 21 at Disney dahil sa paggamit ng kanyang kanta without license at permiso mula sa kanya. If I were a boy,
If I Were a Boy by Beyonce. Ang kantang If I Were a Boy ay isa sa mga tumatak na kanta ni Beyonce. Naging bahagi ito ng kanyang album na I Am Sasha First noong 2008 na agad namang nag-number 1 sa napakaraming bansa. Ngunit katulad ng kanta, isa dyang nakakalungkot rin ang naging kwento ng original na umawit nito na si Brittany Jean Carson o kilala sa kanyang stage name na BC Jean. If I were a boy, even just for a day. Isinulat nga niya ang kantang If I Were a Boy noong maghiwalay sila ng kanyang boyfriend. Sinubukan niya itong i-record at isinubmit sa isang record company. If I were a boy, I think that I'd understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Ngunit ni-reject nga siya ng mga ito at sa halip ay ibinigay ang kanyang kanta sa popular artist na si Beyonce. Sumamaman ang kanyang loob noong una, ay kalaunay nagkasundo naman sila ni Beyonce at nagkaroon ng agreement sa company na Columbia Records. Lahat ng kanta ni Beyonce sa kanyang 2008 album ay siya ang sumulat, pera na lamang sa kantang If I Were a Boy na siya pang pinakasumikat sa lahat. AKA Breaky Heart by Billy Ray Cyrus, Don't Tell My Heart by the Marcy Brothers. Siguro lahat naman tayo ay pamilyar na sa kantang Achy Breaky Heart. Ito ang pinakasumikat na kanta ng aktor na si Billy Ray Cyrus na siya namang ama ng popstar na si Miley Cyrus. Nirelease nga niya ito noong year 1992 at agad namang nakapasok sa top 5 ng US Billboard Hot 100. Don't tell my heart, my Achy Breaky Heart. Pero 1 year ago, inauna na pala itong nirelease ng American country trio na The Marcy Brothers. Ito ay may original title na Don't Tell My Heart na isinulat ng amateur songwriter na si Don Von Tres. Actually, noong una ay tinawag pa itong one of the worst songs of all time dahil na nga sa napaka-corning lyrics nito. Ngunit matapos ngang sumikat ang versyon ni Billy Ray Cyrus, ay napasama na nga ito sa listahan ng Blenders Magazine bilang isa sa 50 most awesomely bad songs ever. Girls Just Wanna Have Fun by Cyndi Lauper. Katulad ni Whitney Houston, i-cover nga lang ang kantang nagpasikat sa American singer na si Cyndi Lauper. Mula nang marilis niya ang kantang Girls Just Wanna Have Fun noong 1983, itila nagsunod-sunod na ang mga tagumpay na kanyang nagawa sa musika. Pero sino ang mag-aakala na ang female empowerment song pala na ito ay original na nagmula sa isang lalaki? Ito ay si Robert Hazard na siyang sumulat at unang nag-record sa kantang Girls Just Wanna Have Fun. Year 1979 pa nang magawa niya ito ng demo at isinulat nga niya ito mula sa pananaw ng isang lalaki. Ngunit na mapunta ito kay Cyndi Lauper, inabago na ang ilan sa mga liriko nito. Ang kanta ay nag-turn into a feminist perspective na siya namang umakma sa karakter ni Lauper. Ang kanta ay sinasabing na cover ng mahigit sa 30 artist, mapalive man o recording. Torn by Natalie Imbruglia. Ang kantang Torn ay isa sa pinakapopular na kanta na umusbong noong dekada 90. Na-release ito noong 1997 bilang debut single ng Australian singer na si Natalie Imbruglia.
Nag number 1 nga ito sa napakaraming bansa at nakapagbenta ng mahigit sa 4 million copies worldwide. Pero actually ang kantang Turn ay matagal lang tinutugtog ng bandang Edna Swap sa kanilang mga live shows noong 1991. Ito ay kinabibilangan ni Ann Preven na siyang isa rin sa mga sumulat ng kanta kasama ang iba pang mga co-writer na sina Scott Cutler at Phil Ternally. Although na-record nila ang kanta noong 1995, eh hindi nga sila ang pinakaunang artist na nakapag-release ng recorded version ng kanta. Ito ay ang Danish na si Lisa Rensen. Naging hit na ito sa Denmark na kung saan ginawan pa ito ng Danish lyrics. Sunod ay ang version ni Train Rain noong 1996 na nakapasok din sa top 10 ng Norwegian chart. Matapos makatrabaho ang isa sa mga composer ng kanta na si Phil Ternally, eh nagawang ang makapag-release ni Natalie Imbruglia ng kanyang version ng Turn noong 1997. Although naging worldwide hit ang kanta, ay considered nga pa rin ito bilang one-hit wonder song para kay Natalie Imbruglia. Katulad kasi ng ibang mga singer, eh hindi rin niya nagawang tapatan ang tagumpay ng kanyang hit single na Turn. Mambo number 5 by Lou Bega. 3, 4, 5, everybody in the car, so come on, let's ride. Summer noong 1999 nang umarangkada sa mga charts ng Europe ang kantang Mambo number 5 ni Lou Bega. Ito ay ang lead single ng kanyang album na pinamagatang A Little Bit Mambo na siyang unang kumalat sa United Kingdom hanggang sa maging worldwide hit noong early 2000s. Pero ang kantang Mambo number 5 ay sample lang pala sa isang instrumental mambo at jazz dance na nilikha ni Damaso Perez Prado noong year 1949. Actually, nagkaroon ng copyright issues ang kantang ito na umabot ng halos 7 taon. Nagreklamo kasi ang kampo ni Prado sapagkat hindi di umano sila nabigyan ng credits. Ayon naman sa kampo ni Lou Bega, ay kumuha lamang daw sila ng iilang mga riffs mula sa kanta at hindi nga ito maituturing na copyright ayon sa batas ng Germany. Ngunit sa huli ay napagpasyahan ng korte na silang dalawa ay magkakaroon ng credit sa kanta. Ito ay idiniklarang new song, co-written by Prado at Lou Bega. I Love Rock and Roll by Joan Jett and the Blackhearts. Kahit hindi ka panatiko ng rock, isadyang mapapainda ka pa rin kapag narinig mo na ang kantang I Love Rock and Roll ni Joan Jett. Narilis ito noong year 1981 at siyang kaisa-isang kanta ng banda na nagawang mag number 1 sa US Billboard Hot 100. Si Joan Jett ay nakakuha ng labis na popularidad dahil sa kantang ito at noo'y tinagurian pa bilang Queen of Rock and Roll. Pero actually nakuha nga ni Joan Jett ang kantang ito habang nanonood siya ng isang UK television series na pinamagatang Arrows. Sa show kasi na ito ay tampok ang bandang The Arrows na kung saan pinerform nga nila ang kantang I Love Rock and Roll. Taong 1975 pa pala ito na-release ng banda at ayon pa sa mga composer na ito na sina Alan Merrill at Jake Hooker, isagot daw nila ito sa kantang It's Only Rock and Roll ng The Rolling Stones. Sumikat ito dahil ano pang magkaroon sila ng sariling show noong year 1976. Ito na rin yung mga panahon na nasilayan sila ni Joan Jett habang pinaperform ang kantang I Love Rock and Roll. Ang versyon ni Joan Jett kasama ang kanyang bandang The Blackhearts ay siyang labis na sumikat sa buong mundo. Kaya naman marami ang nagakala noon na siya talaga ang original singer ng kanta. Hound Dog by Elvis Presley. You
kung ang kantang Don't Be Cruel lang siyang pinakamatagumpay na kanta ni Elvis Presley sa US. Eh ang kantang Hound Dog naman, ang pinakasumikat niyang kanta sa buong mundo. Nakapagbenta kasi ito ng 10 million copies worldwide at nag number 1 pa sa US pop, country, at mga R&B charts noong year 1956. Pero ang version nga ni Elvis ay binasi lamang niya sa version ng Freddie Bell and the Bellboys na na-release noong 1955. Pero actually hindi rin sila ang original na kumanta ng Hound Dog. Ito'y sapagkat ang pinakaunang artist na nag-record ng kanta ay ang female R&B singer na si Willie Mae Thornton o mas kilala sa kanyang stage name na Big Mama Thornton. Na-release nga niya ito noong 1952 at siyang kaisa-isang big hit sa kanyang buong musical career. Nakapagbenta ito noon ng 500,000 copies at nanatili ng 7 weeks bilang number 1 sa mga R&B charts. Ang kantang Hound Dog ay napasama sa listahan ng Rock and Roll Hall of Fame bilang isa sa mga 500 songs that shape rock and roll. At noong February 2013 ay nakapasok na nga rin ito sa Grammy Hall of Fame. We'll be right back.